How much? How much? How much do I love you? Oh, it's too much. You can never pay me off. Si Francis. Hey! Christmas tree 2020. Napanik kami kasi. Kaya pinick up ko kaagad. Tablet, may pa-tablet tayo. Hello! Wait. Your flag. Hello guys! Good morning! Good morning. Frank is having his breakfast. At almost 10:20 a.m. in the morning. Nagatubang talaga kami sa bintana para may lighting kami. But I was out. I have been just coming back. So. Nakauwi lang siya, oo. So, today, ang plano natin ay magtataod tayo ng Christmas tree. Kasi November na. Last 2018 ata yun. Yes, last year. September pa. Nagtaod na ako. But this time, it's already November. So, busy talaga. Parang anong kinabisihan mo? Always busy. But what busy for? What are you busy for? So, guys, gumagawa ako ng Foodie Francis, carrots, and apple. Ito yung lunch niya. Tapos si Francis nakatulog sa high chair niya, guys. So, andun siya sa sala. And then, pagkatapos nito, tsaka tayo mag-decor dun sa ating mga Christmas stuffs. What did I came up? Yeah, what did you... Only that. I just bring that. I didn't mean that. Natutulog si Francis sa high chair. Nakatulog dun. So guys, ito na yung mga Christmas stuffs natin. Nakalimutan ni Frank dalhin dito sa taas yung Christmas tree. Kaya babalik siya dun. So ito, lalagay natin sa door. Ito yung first thing natin lalagay. Yan. Lagay natin siya sa door. Para pagpasok mo sa door, meron siyang ganyan. Lagay ko siya dito. Tingnan nyo guys, mayroon kaming alis okay dyan. Si Frank talaga, naglagay niya. Naglagay siyang lamig dito eh. Lamig sa labas. So, ayan. Lagay natin dyan. Ito siya. Ayan. Dyan lang yan siya. Litay natin. Frohe by Noctem. Ayan. So, ngayon naman symbol ko yung para sa Advent candle ba? Yung candle ba? Yung 4 Sundays of December. Pakita ko na lang sa iyo pag natapos na, guys. Hello guys! Hi, ginoo ko. Nag-break muna ako guys doon kasi gutom na kayo guys. Ang gutom ko talaga. Magluto muna tayo ng itlog ulam natin guys. Ayun, egg. Pertohon ko lang yan. May bacon ako dito. Tsaka bacon. Ayan. Prito tayo ng bacon at tsaka itlog. Yung ulam natin. Kasi mamaya pa ako magluto kasi ang mga bata ngayon until 3:30. So, hindi ako magluluto ng lunch. So, pamahaw, dalapan ito na ni. Ako, tanaw akong rice. Dukot. Dukot yung rice ko. Pero hindi na ako magluto ng rice kasi mamaya palagi kasi ako magluto. So, magluto. Prito muna ako ng itlog at saka bacon. Tsaka magagahan muna tayo guys kasi gutom na talaga ako. Nagkape lang ako this morning. 11:38 na ting lunch time na. So, kain muna tayo. Guys, naluto na yung ating pagkain. Tingnan nyo guys. Hastang dukuta. Yun sa kong rice. Hasta talagang dukuta. Yan, bacon at saka itlog. Fried lang. Kain muna tayo guys. Kain. Punta tayo sa sala kasi mata na si Junior. Para may kasama siya doon. Doon ako kakain. Kain tayo, natawa talaga ako kasi yung rice ko ba dukot na dukot talaga, tambal talaga to. Kiri, Yeah? I need your hand. You need to hold that for a second. Okay, wait. Tulungan ko muna si Frank.
Guys, busog na tayo. Meron akong ano dyan guys. Oh, kasi pag time-lapse dyan kung inaano kasi may time-lapse dito pero yung pa ano-ano ba, pa-change ewan ko ba. Ay, basta. Pero, before tayo mag-continue, ito na pala oh. Tadang! Ang gamay lang ng lights. Ang kunti lang ng lights. Alam nyo ba guys, ang Christmas tree na to, first Christmas tree namin ni Frank, year 2017. Yun, tagdating ko talaga dito guys. Diba sabi ko nga, yung bahay na to, kanang empty ba? Hindi naman na empty yun na wala talagang laman. Pero para bang nilayasan guys. Kasi nga, di ba, paghiwalay nila ni may dinala daw gamit din iba yung ex niya. So, ayun. Anyway, at yung iba, tinapon niya kasi before ako dadating, pero wala daw mga So, ayun. Anyway, yung kwento ng Christmas tree na yan, guys, binili namin sa Metro. Alam niyo ba ang presyo niyan, guys? 120 or 180 ata. Basta yung kung sa peso ata kay hindi ko na alam basta 100 euro something. So ano siya, almost 10k nung nabili namin siya guys, mga hindi 10k, mahal naman ng 10k uy sa piso. Nasa 7k kung i-convert mo sa peso. Nung nabili namin yan, pero look at that guys, 'di ba madami yan sa mga mura lang yan sa Philippines, yung mga ganyan na Christmas tree. Ayan siya guys. Yung ganito ba? Mura lang yan sa Philippines, yung ganyan na Christmas tree. Naalala ko noon, bumili kami ng Christmas tree ng nasa Pilipinas pa kami. Bumili kami. Sino mailam dito ng Unitop? Yung mga Unitop na yung mga Chinese store ba guys? Nabili namin mga ganito na sa Unitop. Wala, 100 plus lang man ata yun or 200 plus or correct me if I'm wrong. Basta hindi yun umabot ng 1,000. Oy, yung Christmas tree na nabili namin sa Pilipinas. Dito guys, ang mahal-mahal niya. Very expensive dito sa Europe. Oy, ayan oh, natawa talaga ako. Kunti yan nung light namin oh, pero siguro makabili kami ng light. Itong mga Christmas decors ko guys, mga luma pa to since 2017. By year lang nag-a-add ako to this year. Ang na-add natin ito. Ito yung na-add natin this year. At yun. So mag-continue muna ako ha. Guys, natapos na ang ating Christmas tree. It's so tall, oy. That's why I need to hold the camera like that, guys. Kasi ang taas ni Frank. How much? How much do I love you? Oh, it's too much. You can never pay me off. Si Francis, sending na yan si Francis. Ang Hoover. Naglalaro siya sa Hoover. Such a mess here, eh? Pero natapos ko na at least ang Christmas tree, guys. Then the last part of the... Hindi ito mamahalin. It's not expensive. It's actually cheap. But it's like that. Always, every year, I let Frank or me or first time was Frank with Ella. And last year, I think it's only Francine. And this year, we will do it together. We will do it together, guys. Para tradition. We will never replace this star. So, whatever happens. Be careful if you don't step over the wand. Nalingaw siya sa Hoover, guys. So, hinayaan na lang namin kasi I think kids are like that. There's toys but they prefer to play on other stuff. Yeah. Kids can be very simple. Yeah. So, come on. Yeah. Come on. Let's... You hold it. You go there first before you step on him. Don't lean against the Christmas tree. So, our Christmas tree 2020 straighten it.
Funny. Straighten. I feels like I'm tall now because did I reach this last year? Christmas tree 2020, the same stuff. First Christmas tree together. Na? Yeah. Yeah. Good job. You like it there? Yeah? Ayaw niya maglaro ng laruan niya, guys. Gusto niya ng hover. Uy, don't put in the mouth, ha? You stay here. Okay? Good. Nag-hover. Hindi pa ako natapos, guys, sa ano? Ayan, oh. Makalat pa dyan. I-arrange ko pa yan dyan. Hello, guys. Pinick up ko ng maaga si Francine kasi hindi masama daw pakiramdam. Andito si Francine. Look. Hindi, imbis i-film ko siya kung anong reaction niya sa Christmas tree. You like it? Yeah. The jacket. Pagdating niya, napansin niya yung... Yeah, napansin niya ang aming nasa putahan ba, yung nakalagay. Sabi nila, not feeling well daw si Francine. Tumawag sila sa akin. Kaya pinick up ko. Tapos wala naman daw lagnat. Ano lang daw ba? Hindi daw, parang masama daw pakiramdam kasi nagluya. Hindi daw ano. Come on, Pagdating niya na, napansin niya na may decoration. You have to remove that one. Ayan. Oh, tell them that it's so nice, the Christmas tree. You don't need to remove that. Oh, it's okay. Very hot. Very hot? Okay, you know. Okay. It's getting dark. No. Just like that. Yeah, then now tell them that you have a Christmas tree there. Bye. Yeah, but don't touch it and don't break it, ha? Last year, pangguba raman mo. Saya niya nakakita ng Christmas tree, eh. Ayan na. And that's it. Don't touch it. Ow. Oh, see? Be careful. It will sting you. Hi. Hindi pa ako natapos magligpit doon. Magpa-plancha pa ako sa ano ba? Sa ano ba to, eh? Magpa-plancha pa ako sa yung para sa upuan na ano, lagay mo yung Christmas na para siyang cover, guys. So, ipa-plancha ko pa siya. Napanik kami kasi hindi daw masama daw pakiramdam. Kaya pinick up ko kaagad. And then since malapit lang, yan yung nakaano talaga dito kasi malapit lang yung kindergarten. Sabi niya Christmas. Nakakaano ba? Ay, hangak ako. Wait lang, guys. So, guys, magpa-plancha ako. Ito yung ipa-plancha ko. Itong ano ba? Para sa chair to, eh. Lagay ko na siya kasi pang Christmas lang to. Christmas season lang talaga nagagamit. Lagay ko siya. Planchahin ko siya para malagay ko na siya kasi ang ano niya talaga, ang kumot. Lagay natin doon para masaya ang ano. Under na ba to? Ay, naku. Tsaka kaya pala hindi uminit. Hindi pala naka-on tong. Okay, ginawa ko. Ayan, 6 to, eh. Tamang-tama sa chairs. Nabili namin sa ano, sa Real to. Tapos last year lang ata. Gagamitin ko naman siya this year. Tadadang! So, planchahin ko muna itong mga ano. Plancha muna tayo, guys. Hi, guys! Natapos na tayo. Nasikutan na yung si Francis. Tadadadang! Hinayaan ko lang siya dyan, guys, para mag-turn-turn siya. So, ayun na ating Christmas tree. Nalagay na din natin yung ano, oh. Meron akong star dyan, guys. Kita nyo? Hi! Nandiyan siya. Niluto ni mo dito. Nagluluto. Careful kasi kuan. Nagluluto siya ng bacon at egg. Yun yung panihapon nila, guys. Kasi hindi ako nakaluto. Bacon ako ng egg. Tapos, nilagyan ko siya ng ano, guys, oh. Ng beads. Lagyan ko siya. Ayan, para maging stabilized siya. Ayan. And then ito, nilagay ko yung ano, ito na yun. Ayan, nilagay ko yung pom-pom. May pa ano tayo ba? May pa Santa Claus. You're so happy there?
You're so happy? Hinayaan ko lang siya mag-crawl-crawl dyan. Mag tumbling-tumbling. Yan. At tapos na rin dito yung advent candles natin para sa 4 Sundays. Ay, Sundays, 4 Sundays for Christmas, no? So, ayun. So, nag-build siya. Yan, guys, kasi ngayon lang, nung missing piece niya, I don't know if na-mention ko to sa isang vlog ko before, ano, Yeah, you can push the button. yung shelf na ito, hindi namin na-assemble kaagad kasi may missing piece. Tapos, nagkontak kami sa Poco, binigay nila yung missing piece, pero nung dumating dito, guba siya guys, broken. So, again, nagpadala sa ulit. Ngayon lang umabot. Ngayon lang dumating. Ayan. And then there's Ella. Nagluluto si Ella ng ano, panhapon nila. Silang tatlo. Kami, mamaya pa kami kakain. Yeah. Put that here on top. I'm gonna hold you press the button. Tumutulong si Francine. Yeah. Harder. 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 Press. With 2 more. hands. Or 1 hand. Press. Yeah. More. Okay. Can I get Nice. one hand? No. Can I try one time, please? Now, Vanessa. Now, Vanessa. Come on, let Vanessa do one. You did one. Vanessa do one. I do one. Here we go. Can you send from the side? Hola. Halt er gerade, ne? Und drücke, was runter. Jetzt, genau. Not yet, Francine. And now Papa is doing it with you. Wait. Now, yeah, keep pressing. Press. More. What is? Good, that's it. Papa time. Okay, thanks. Papa time. Papi, yeah. Only one each. Sige na. Hello guys! Gabi na. Natulog na ang dalawang chikiting. Si Francine at Francis nakatulog na finally. At ang dalawa, nagsa-study. Kunuhay sila dyan. Ewan ko kung nag-study pa talaga to. Yes, I am. It is really So, important. natapos natin ni Frank yung shelf din. Hindi ko talaga maano yung life. Tablet. May pa-tablet tayo. Ayuda sa kanila. Kang Ella? Thank you. At ito kang Vanessa. Thank you. Color black ata yung sa isa. At ang isa kay silver. So, they decided already which one they will get. So, ayan. Well, So, it really says later. gagamitin na nila yan guys para sa kanang It's Learning. Sa ilang online class. So, ayun. So, natapos na natin ang ating living room. Nandiyan nating Christmas tree. We're ready na para sa Christmas. Hindi ko pa alam kung mayroon ako mga maidagdag dito na decoration. And, hindi pa kami kumain ni Frank. So, magdi-dinner. Magkakain na kami. Tapos, yun guys. Thank you all. End ko na yung video guys kasi grabe na yung agtang natin. Ang haggard na talaga. So, that's all for our video today guys. Thank you all for watching. And I hope to see you again on the next video. Bye-bye and have a good night everybody. And God bless us all. Bye. Bye. Have you seen it?